Sagudahin nga ti surat ti pagkasalitaan, di pagkayam tayong Devora na poluan. Ti kinapudno. Dear Manong Nemi. Napas na kak iti trabaho, awan sa baling aramidek no di agtrabaho manong. Tapno awan, ti pamilawan kanya, ti kumpanya nga pagtrabaho. I love my job. I love my work. I love myself. I love God. So nga, nagbalinak ba't ka na singpet? Iba't patag ko digiti parents ko, digiti kakabsat ko, digiti kakabagyan. Kanipat patag ko, ti patak nga tao. Ang runa, kadagiti nasaya at agayen. Yung naman minsan, manong name at ako nada, nga di mo amo, no kayem mo no saan, dito yung mga wawak kang gati friend. Yan. Kasi kini Janice, manong name, awanin ti pilawak pa kini Janice. Agkatsukaran kami kini Janice, agkatrabahuan kami, agkakasiraan kami, yan. Agkaangawan kami, awanin sa pulik pa. Agamihan manak kidi tanadana kiti gaya makasikang kuwana. Caring, understanding. Amom Janice, hampay, Devora. Ano mo tayo nagbalbaling nga gayim ko? Ngem, sabali ka. Abi ko mo sabali Devora. Gabuta, awan ti makita nga panakin ko kung nakaragitigi, panakilangin mo kanya. Ano ka mga panakin ko na? Napatagkamat kanya kakas kayem. Narunan ko sa kakas pagarigan ta, at ako makidawag ka, imposible nga paayan na. Hangga paayan na, kabaylaklakin di. Kasi tamat no, ang takiduwam kanya. Hangga paayan, kabaylaklakin di. Yan. Huwag gayam. Adagar-aram kang kan? Sinuludsod na. Wano sinuludsod ko, manong nimi. Uri na gayem ta damat di kong dawing exemption di amin. Ano kahit mo sawan? Ada boyfriend kon? Mabaling ang mamuan? Sorry. Uri na best friend ka talaga, ada exemption na. Sa bagay, mawatan ka. Ada ngamin tulag mi, ti boyfriend ko Nga, ilimid mi. Mapatanga ka din o patanga? Baka di mo mapatangan. Magtid ka man tiklo. Gura ka Iso nga kayat nga mamuam, kayat nga mamon sa bali, dakda kami lang ti mga kamo. Gabo kami tayo nagtulagan mi Agayan, ayat kami secretly nga awan ti pangibagbagaan mi. Uro siya nga friend mo. Sorry. Tangunak nga rudan ure gayam ta, adamat na kitay banag nga sekreto. Ken sekreto. Kasla kumakyan ka. Ibagam ka di amin. Nunas kan ibagak. Malaksid no, ada nagtulagan nyo iti boyfriend mo. Isong arte ko na. Ada tulag mi. Isong ore nga sigang gayim ko, tsak ipagbagan no sino. Anya ti rason na aping ilimad yo. Tsak man amo kada di boyfriend ko. Nagde-date ka man lang. Kawan. Bakit na pinapasamak yun? Dataawan pa Ngam no kidawan na, apikid nga saan, apikid nga jakitid ko mo. Kayat ko matan nga mapadasan. Katsa ka, Devora? Boyfriend? Awan? Ato tagararem. Mat kadakwada ti pakarik naktayan. Agor ka, kadagiti nga rod ka opisinaan ta, ka bachelor. At akras mo kadakwada? Nawan, gagangin lang. Tao matipakpakita da ng motibo. Dududuan samit lang dito ti ko Bachelor. Sino da? Dalang Edward kindi Wilfred, di ba? Ag best friend naman. Ag best friend ta,
Ag best friend mo da Edward kini Wilfred. Kaya pa'y kumano ka siya. Kaumad nga ron ti agarim kadakwada kadata. Uno may sakadi kadakwada. Di ko na mga secret love mo. No. Awan kadakwada. Katsi kadibura. Asino ti crush mo kadakwada? Awan? Ngem, awan nga tatinalimid nga agay ayad kang ka kadakwada. The Edward kini Wilfred. Tsaka mo. Dinakbat as-asid gan. Medyo agal-alanganin ta eh. Kasi lang, gimbabain da. Gimbabain tikitin. Yung madaman din gondawin ako ang madugtalak nga damang kitkita, mang matmatmat kanya. Baka na iran-ran laeng, siyak tinakaiturungan ti matang na, o remot mo, hanga siyak na ti panunot na. Sino kadakwada? Secret. Wala. Secret-secret to ka. Kita buwan. Di boyfriend mo, di mo kayat kay baga kanyak. Kit nga sino mat madlaw ko kumangkit-kita kanyak na ko ha. Ang tsak mo di baga kayang ka. Wain manong name husto ti ko na ni Janice dududwalaeng di bachelor kadagiti kaopisinahan mi. Idinto taado kami nga babalasang. Pailang 5 kami. Sa balik hindi manong name ti umasidag kanya. Hi, Deborah. Yes, sir. Noel. Api nga sir rin na. Sabi ka ti Noel. I-date ka man. Ano kaklase ka date? A dinner date. Noel. Ada asawa mo. Ano ka man nun, asawa. Kaya mga date ka pala sa Bali. Ada lahat asawa mo. Ada asawa ka. Ipatpatid ko ti pamilya. Anyata mo, baka ipatid ka pa eh. Nakalugloko ka. Apay, kahit mo pala pasukutan ni pakit mo. Natural dahil ka naging lalaki. Diyak kaya't tikas kang ka lalaki. Dalawar asawa mo. Hindi pala kahit mo armen. Sana nga. Awan pulos tera paap kung agbalin laing kabito no other woman. Pasaksak ko lang anya tamok. Baka kayat na. At dami hindi kita babaro dito yung kaopisinaan tayo. Hadi damat umasadag kang ka. Aya. Puno adagar arim ka dakwada kang ka. Awan. Sika madlat baka ito rin umasadag kanya ka. Kaway. Kaputa kras ka eh. So nga, numaminsan kit laglag di kita nga duwa. Nga bachelor dito eh. Di da mo tagpili eh. Among nawawala ko matasawak talagang arman ka. Apay met? Gabot kang kati saguday ti may sa nga babae nga. Rumbeng nga ayaten, ilalaen, paragsakin. Naka simple pintas. Ngamdarat sa pulag a kinapintas eh. Taabay Noel. Di ba ka mo ang simple pintas na? Saman. So na nga yatak kuha na eh. So nga mabaling lang ko makita da kadkadwana. Tatno. No adak dito yung pisina, ada asawak. No adak di balay, ada pa'y asawak. Ada dagi di gondaway manong nemi nga pasaray kayat ni Edward ti umasadag kanya. Naraw na no kasta nga break time. Namdiya ka mo, no siyak tirantana mo, no Janice. Janice, itay naobserbara ka nga kayat ni Edward ti umasadag kadata. Ket, di naman intuloy. Sino ka na crush na kadata? Diyan man amo kay kuan. Ni Wilfred ngay. Ore ni Wilfred. Kasla kayat na tumasdag kadata. Sino nga kadata ti kayat ni Wilfred? Anya nga tati kinapudno. Nakadatot sa lutsud mo, di maamon anyat kinapudno, di ba? Huwag nga ron.
Dadya di nga Noel at imbasidig kanya. Idate na ka no. Di ka ako. Tambo na agit. Kaya't ko tagpaling kakabit. Kaya nung sikas pagkatigang no, adagarim kayong gadanin ta asawa, agit talagang alam mo. Kaya't mo tagbaling other woman. Depende. Adaman na kita naragsak ng other woman lang. Unang yung kalabasol data kinamo Diyos. Panagkikamalala. Aging ka manong naming itimay sa nga aldaw sa angkungo ngan napabangon ni Janice. Abay, masakit ka? Agurigor ka? Jack, tumit lang may concentrate tagtrabaho. Friend. So, pakibagam tulayan yan. Huwag gayam. Alas 10 di sumangpat ka di Rabi. Napanam. Nag-date kami. Di bagbag kang ka-boyfriend ko. Sunulang ta. Tanya. Di napakadanakan, Deborah. Kahit ko latag malmalim, nga ba may isa. Kalatan, mapangkamila to bisina. Pakibagam tulahin nga, masakita. Ni hapi nga tahan at problema na ito gayam ko na kunak tinakam ko. Nakatat na pasamak, kada jay, kad kinedate na tinabi. Mamok tulat ako nakpatinakam ko manong, nagluto di pamigat mi. Mga gantulatan na, no, bumangon ka. Nakaanak ko, nakagdigo sa grupo ato, nakon yung pisina. Yung pag-amok nga ron, manong naming nga masakit ni Janice Isuhang nga simrek. Kalmakalpasan na nagmalmalem, manong naming awan ni Janice, kaya di sumang petak dito pagkasiraan mi. Nagigtuta. Na? Akin inom ka? Kaya nabartag ka? Don't worry. Ano kami nga talagat napasama? Friend, ibagam kanya, anat napasamak. Yan ang boyfriend ko. Diba, ibagbagak ka nga na boyfriend ko. Ngayon di na lang kayat nga ibagak. No, sino? Ay sekreto mi. Insi na nakit din. Anya? Insi na ka? Oen. Di na kanun kayat. Kaya mamarami mo ano doon na friend, no? Di na kan kayat. Sinaktanak, linuko na, sa lawasaw nga lalaki, nagkari, lupasan na. Samot gayam, nagang-angawan nak lang, linukloko nak lang, sinaktan nak lang. Alakit awa maaramit tayo No talagang saan na ka na kayat. No linuko na ka. Yung saan nga dito ti pagbarbarte ka, friend? Awan ti maitulong kang kati arak. Apay, no nabarte kan, no minum kati arak, mapasublim pa nga rin kuma. Dita nga lalaki, nga boyfriend mo, nga nangisina kang ka. Han? Si kakindi at kakaasi. Ti arak kat mang nadahal sa lunat. No mabarte ka, mapalaluam, sakit ta ulom, tangking over mo. Baka saan kang tumimanin makastrak, trabaho yung tubigat. Namukla ko ma. Ang gasjetik klase ng lalaki. Diyak ko man nakirelasyon kang kuwana. Tapi nga ming yung na ka. Ada ka nun sa bali nga, babae nga ipatpatig na. Iso ka nun tipudong ipatpatig na. Sino? Di naman nga rin ibaga.
Nga masino kami data ka lalaki. Asino kami ti boyfriend mo? Di mo ka di pa ilang maibaga ita? O rin awang kayon? Sekreto ka di pa ilang? Kaobisinahan tayo matlaing. What? Sino? Ada ka di dua? Ada ka di dua? Ada. Sino ka nakuha? Ni Edward. Ni Edward? Isumod lagayam nga darigiti gondawing as lagandatin at umasadig ka data. At nasi gamit gayam ti kayo nayat na. Ayam di na kahit tumasadig tapno saan nga madlaw nga ada may sa kadata nga nalimod nga girlfriend na, di ba? Lukot dyan nga lalakin. Bastos. Ala nga bastos. So, uminumak. Agbarte ka. Nagayanak, friend. Nagayanak. Uminom ta nga duwa. Sorry, friend. Namjak to pulos kaya ta simsimon ti harap. Sartin mo. Alay kung dati pagtad mo. No. Igbot to, among pakibiyangan. Isartin mo tulangin ti binom ito, no. Mataya ko ni ti Barte. Manong nemi masyanak iti kayem ko. Kasla ko lang marikrik na, ti marikrik na. Nasakit para kang kuhana. Kapata pimpin na tegda, ipatpatag na ni Edward, di gayam Edward. Yan nga aming tirason, tapno ilimod da. Ita namak matlaeng. Ita taawandan, namakon. Ita talinukon da diyang Edward, ti kayem ko. Luloko mo't kayam na diyang lalaki. Kunam lang no kitayam kita respetado. Kunam lang no nasiyaat nga lalaki. Kinapudno na kadakwada nga dua daw Edward kini Wilfred. No adagaharim kadakwada ko makanyak kaya't ko kuma ni Wilfred. Ay na, ni Edward ko nakuma. Ay, imbaglagid din na, tasaan nga siyak tinaharap na. Imbaglagid din na, tasaan nga siyak tinagbaling nga girlfriend na. Tanong siyak kuma, di siyak kumaitan tagsang-sangit. Siyak kumatan iti makarik na ti sakit. Gapot kinaloko na. Yung nasakit mo tinakam ko. Gapot ti kastang naramid na ti kayim ko. Makarman tulat talata nga lalaki. Manong nemi simrek metlaeng manong nemi ni Janice iti kabigatan na iti bisig. Katay niya, misuutan na ni Edward. Kuskusilapan. Di matlata agun uni, kaslaon anyaman na matlata kini Edward. Naging gang iti may isang aldaw, nemi, at napanan ni Janice tabi naon ti manager mi. O, ti kinasangok ti break time. May masadag na Edward kanyak, mano. Uy, apa yung masadag ka? Awang amin ni Janice Kaya po yung kumanoon niya, Janice. Kinapudno na, Deborah, at hindi kumapilang kahit kung ibagakin ka. Yung tsaka mo. Kasla mabalod ti dilak. Kasla adamang igawid kadagiti sakak. No masidagat kada kayo ni Janice. Ngayon may tatawa ni Janice. Isuhin nasitgan ka. Tama yan ito ibagam? Abi kasla daguram kanya. Takas na pa nagsugmat mo. Talaga kagurgura ka.
Tanyo ko matbasol ko. Sa lusudan pa lang no, ang basol mo? Ti makdera kun manunay mikit pinanawak. Ke ititaliyawag, nagkurat-kurat timuging na. Naging kuko na. Amo na nga gayam kam kini Janice. Kahit gabot tap, sinaktan na ti gayam ko. Kagurak matsuna, di ba? Pero bang lain. Tanong ko ti baga na kanya. Luot to yan. Edward. Nagturede. Manong nimi nagawi din ni Janice ang nagdiretso iti kaserami. Tunbigatin di pa nag-report ko kunana. Intawag na. Tayo tunbigatin nga i-report na noan niya tiya. Resulta timbaon ni bus kengkuana. Hindi pa nagururay ko tilugan kong agawid manong nemi insardeng ni Wilfred tilugan na iti sangwana. May kan titulod ka. Talaga nakaturturad ka niya. Ani ayat ibasol ko ka. Di maamot basol mo? Awantihan mo kang basol ko kay. Basol mo nga ito sa bali. Well, kahit ko kumangarot nga, may bagakan ka. Ngayon kasari mo ng sitwasyon. Ano nga di kahit mong ibagakan niya? Mabalik ka di nga glugang ka. And then, mapanta iti restaurant. Api ko ma-date na. O ano, umay ko masadya ka sa rayo ang ngem. Awan, tiyan mo ka basol ko kay. So, andyan ka muna, api ka kastalang ti panagsaong nga lahat na nagkakagurgura na. Kagurgurak, di kitigasken ka. Di kitigasken ka, Wilfred. Nandiyan si pasol ko. Di ka naging kuko na. Mabaling ka di nagsarita ta. Kaya malulawagan ti amin. Sige. Pagustuhan ka. Nagluganak manong nemi. Kalbasan na inturong na iti may isang restaurant. Agod na kan. Luan niya't orderin sulatan. Sige. Luan niya't magustuhan mo din. Nag-orderin mano. Sakbay nga may bagang kanyak no anyat yung basol ko. Kahit ko pa lang ibagang mo na kayo ka. Deborah. Ngayon di pa hilaing. Nabiit ka pa yung simret. Ito pisina. Marikrik na ako na ito yung marikrik na. Tsaka mo. No apay nga. Teko na ka nukandadek ti masideg. At damang kasla damang igawid kanya. Sa kasla mabalod ti dilak. Ngamit ha, talagang nga intortured ko. Takayod ko, ma'am. Nuan niya ti barikrik na. I love you, Deborah. Gago. Kalpasan, tiniramid mo, itikayem ko, isublat na. Awan tiniramid ko, itikayem mo. Naglain ka nga kukunan niya. Style mo. Naging girlfriend mo ni Janice. Ngayon sekreto yun lang. Diba? Kalpasan na insinam. Gabot ad sa bali nga ipatpatig mo. Nga saan mo nga ipatpatig ni Janice. Siya gayam deta. Oy, hamong pa'y may bagati ayat mo. Busted kan.
Kaputa jak pagan ano tikas na klase ng lalaki. Ditakan! Deborah, mabiglan! Deborah, please! Deborah! Saan kun ngayong kaso, pay? Tarantado eh, isublat na kabad nasaktan? Tanya tikit ng sawan. Tiyak pulos pagarupan kasi dyan, ano? Sayang. Ada pa'y mat nga rod, respeto keng ka, Edward. Actually, saan lang nga respeto? Ada nalimad na marikrik na keng kaidi. Ngimita. Awanan. Kaputasan nga rumbeng ayaden tikas keng ka. Tarantado. Nagre-ring ti cellphone ko manong name kat ni Edward ti tumawag. Ngem kan cancel it. Ada message na manong naming ngem jak openin i-delete ko nga dagos. Basta ada sumre nga message na nato i-delete ko. Jak pagtatak ko rin tikas keng kwa ng lalaki man. Sayang. Gabatasan nga sungarteng manong naming text lang nga text. Well, the next bagak. Ang babay mo. Mangluklo ko. Tikitikas keng ka. Nga klase nga lalaki nga pasaktan na dikiti babae. Sa ngarumbing ayaten. I hate you. O babay mo. Inulit-ulit ko manong naming and send. Anong name di sumang patak dito kasera mi kini Janice. Basta sa talaga rin yung lalaki. Tarantado, gago, manglukloko. Sino, friend? Sino ba ko ma? Nasaan nga na Edward? Sabi ni Edward. Pinugusto ak lahing si Murtak yung kuha na. Imbaga na kidinti, I love you. Isublat na, kalpasan keng ka. Kalpasan nga linong ko na ka. Look ko anak mat. Kaya nangarti naramid mo. I hate you ko na. Gago ko na. Tarantado. Ang loko-loko ko. Pinanawak. Message nga message. Tawag nga tawag. Cancel. Ada message na. Open. Naging ka ng text ko lang nga rin. Pinagsawsawan. Rumbang lain nga si Jai. Taramidem. Kadagiti kasta ti klase ng lalaki. Ano tikit na nasawan? Sinaktan na ka? Saktan nakmat? Imag, kasama nga tinutupan sunan. Si kagayam, ti kayat na. Si kagayam, ti kunana nga, nakarik na ti adada nga parang ipatag. Kalbasan nga inchinanak. Nga ti kayat na, ngagpeso. Pagsublatan na ta, ngagayam sa saktan na ta nga duwa. Nga ano nga ta, ano, ag-resign na ito mo. Ag-resign ta nga doon. Ag-transfer sa baling ang pagtrabahuan. Sambat nga orat mabalin, friend. Nabayag ako ni. Ang kalatag transferin. Tapos saan ta nga ginadayo. Sabi sa narigat ko, nagsapol trabaho. Sabagay, liklikak lata na. Numas, tungpag pagindi. Sige, babaham nga rin. Baham lang nga siya, masaktan. Amoy ramraman ti bagim. Sayang. Napay. Kinapudno na, Janice. Adamat nasang-sangin nga mariknak yung kuwana eh. Eh, manyapay ka kita. Maglakid din na. At ka din napasamak yun. Hawampay. Baka data siguro tasan nga pangayatan kanya. Tanukid dawan na. Jakayat ko na. Kaya nasiyat ata. Hawampay napasamak yun. Eh kasanon na ito ko man napasamak yun. Kalbasan na insina na ka. Dinasaksakit ko ma. Diba? So ito maminsan, friend. No, dan to man yung boyfriend mo. Samong itad tabagim. Sa libat matam dadayaw mo.
Salamat matan tayo, digita dayaw tayo. Makalawasan tinapalabas, manong nemi, nga nugandatin ni Edward manong nemi tumasideg. Adaywak, kusilapa. Padasam tumasdig tumpain ka. Dinamat as-asidgan manong nemi ni Janice. Kami di ba isang gundaway manong nemi ni Wilfred, di masideg ka niya. Ay, Deborah. Ano matibagap? May sakapay. Katawa ka. Badbada ka nga gayem. Mabaling ka din nga kasalita ka. May pagkaptan niya. Kahit ko mga siyak ti mga ibaga ti kinapudno. Ti kinapudno? Uy, adas sa amo nga kinapudno. Di ka maawatan. Kahit mo ka di nga maamuan ti kinapudno. Kano ko magbibiyang kung hindi natin ang kinapudno. Masaknan ka. Gabuta, gurguraim ti tao nga umasol na. Ni Edward, akong basol na. Kahit nakadingig ka ni Tiores, subok man lang ang minuto, nga mang-explain ka. Tapno ibagak kang kati kinapudno. Sige. Magustuhan ka. Ti kinapudno. Ket awan ti relasyon da Edward kini Janice. Adda na minsan nga pa nag-date da. Kit pag ko namorot nga awan ti relasyon na kit. Adda kayam, nag-date da kayam. Kahit na kumangarot nga ibaga. Kini Janice. Kinabudno na kasunod na pasamak. Nag-date da. Tinga tapagarop ni Janice akit. Iso ti kayat ni Edward. Ngam kapag gayam kayo, iso nga in-date na ni Janice, tapno ibaga ni Edward, kaya ni Janice, ti saan na nga maibaga kain ka? Amo ka mawatam ti kahit ko sawan. Naibagamat siguro ni Edward kain ka nga, at kasla may igawid di sa kanan, o masidig kain ka, kasla nakasla mabulo, kasla may balo di dila na. Ito, anyaman ka kahit ng ibaga kain ka. Ngem, tinapasamak. Imun una, ngayon baga ni Janice, nga ada panagayat na met ka ni Edward. Kaslo iti dialogue. Oo, in date nak, ag-date ta, gabuta, love nak. Siya kung umuna ako ng mga ibaga kaya, I love you too. I love you too. Kinapod no, nakit inarakop ni Janice ni Edward sa isupetin mo na bimisito. Yung magurek ako na. Magurek ka. In-explain na, no, apay nga. Kahit nakasalita. Hanga si katipat-patid ko, Janice ko na. No, dikat ni Deborah gayem mo. So, ngayon, ginayabang kata, sikat, ibaga kang katipod no, harik na, kat sika ko matimang ibaga, iti gayem mo. Kasi yay. Kasi tiranta, ni Edward. Apa nga kasi tinaramid ni Janice? Amo ni Janice nga si katikayat ni Edward. Nga ni Janice kayat namat ni Edward. Ngam tapno saan nga agtungpal ni Edward ken ka. So naramid nanti kasi dyan. Anya namin tikot ni Janice ken ka? At relasyon ta ano? Ngam, lino ko lang ni Edward. Awante niya man relasyon da. Ken saan nga lino ko? Agsibot tao nga relasyon da. Si katikayat ni Edward.
Kabuta si Kati patpatig na. Saan nga ni Janice? Ngim ni Janice, kayat na ni Edward. Katapno, saan ka nga agtungpal ka ni Edward? Pinadpadagas na ni Edward kontra keng ka. Dahil ta ka di ti kinapudno? Dahil ta ti kinapudno. Kahit mo sawad. Maawatan ka din, Deborah. Maawat ako. Nagpepeso deta. Iso tagpepeso. Apa pingarot nga narabid ni Janice ti kasjay. Kabuta. Ti kinapudno. Kat di na kayat ngagkaribal kayo nga gayem. Di na kayat ng pangking ka, di kayat na. Ti kayat na, kat iso ti ayatan ni Edward. Nasaan nga siya? Kasta ka ti klase, ti kayem ko. Manong na mi kasla makulkul ti panunod ko. Apa nga jak inamu ti kinapudno? Sakbay ko mga pinagsawsaw ak kay kakasakit ni Edward. Napudno mat gayam nga mangipatpatag kanya. Kasano pa itang may babawi? Kit ni Janice, apay kasdyat inaramid na. Apay nga dinayim baga tipudno. Asinungor ita at mga lukloko. Ni Edward, wudo ni Janice. Saan ko ngayon padlaw kini Janice manong nami nuan yaman tinagsaritaan mi kini Wilfred. Kami dada kami tutoy kasera. Nadlaw na siguro nga sana ka mono ni sa ungem. Kasladyak ikaskaso. Abay, Deborah, the problema? Ada ka di ba't problema? Janice, ani nga talaga ti kinapudno. Kinapudno nga niya. Kung nakmalan no gayam ka. Ang gayam ta. Siya kapit tinagim ka? Nga, ado matindig ka kayo mo sa bali. Kadakwada. Talaga nga sa bali ka kadakwada. Managin ko kunakay. Saan ka nga kayem? No dikat kalaban ka. Deborah? Namo akong ti kinapudno. Kinapudno nga niya. Nga awan tinagbaling nga relasyon niyo kay Edward. Nga saan nga sikat kayat nando dikat siyak. Ngim isumat ti kayat mo. Isu nga pinagbalin mo nga boyfriend mo isu na. Sa mga imbaga nga insina na ka. Tapno di ka stakit maamuak kat kagurak met isu na. Saan ka di nga daytat kinapudno? Asino tatata nga patsem? Isu daw no siya kagayam mo. Ano tikit mo sawan? Asino nagbaga king kadata nga saan nga pudno? Ni Wilfred, tigayam ni Edward. At dagarod nga patsem ni Edward? O ni Wilfred nga may tisyak kagayam mo? Ngayon niya nga talagat kinapudno. Bahala ka. Ibilang nakakalaban. Janice, kahit kumamot kinapudno, kada diyem baga kang kaisot kinapudno. Siyak ti patsem, saan nga isuda? Mabaling ka din nagsasarita tayong upat. Saan nga nasken? No saan nakapatsyan dalatakan ka?
Noong gayam pa nagtalik mo kanya. Dinasay-sayat lang oro din, sinatang, nagayam. Umakarakto di pagkasaraan. Sadta ka din nga mornos sa amin. Kasano pa yung mornos ta? Kaya di dapat patpatyan. Kahit ko lang, mamon, ti kinapudno. Kinimbaga akong king ka ti kinapudno. Dadya ti kinapudno. Ang nga dadya imbangan ni Wilfred king ka. Kaya kas pagaligan ta isuda patyam. Bahala ka. Tsakla mo na siya nakadatad. Da siya tagayam. No sikaw no siya. Manong nemi imakar ni Janice iti pagkasaraan. Di ka din may gawid. Haanan. Tsak kaya't ti gaya makaskan ka. Gawan ti pamatim kanya. Dahil bilang nakakalaban. Sige. Makirelasyon ka kin Edward. Taklaing. No padasam to matagsangya kas kanya. Ako pisinahan ta. Kang kanan talata kit-kit. Uy, nagkopisinan ta. Kang kanan ta kit-kit ang di ka umasasadag kanya. Tawanin ti Ruben pa nga. Pagsalitaan ta. Awan ti na aramidak manong nemi. No talaga nga din ako nakayat pa ni Janice. No pa ko nakumanga. Or no sa miti amin. Sumatin tinagked-ked. Aging ka manong nemi, iti ba yung sangarabi, natugtog tiri daw. Sino rin, ha? Dinamag ko. Siyak, Deborah. Sino nga sika? Siyak na Edward. Inlokat ko tiri daw. Flowers for you. Ken chocolate. Edward, di mo kadiawatan, hindi na kadipasarkan. Awan ni Janice dito. Agmamisa. Awan nga tamat ti dakas na no. Agmamisa ka kit agbalintan nga dua. Awan mati dakas nga panggap ko ka. Di na kadikagura. Tinaramid ko. Basta rin anak ba yan? Tapos pagsalitaan talaga. Kinawatan pa rin ito. Matang tiima ko ni. Sige. Kaya manak. Kada gito yung roses and chocolate. Thank you. Sobra ka. Nagtuko ka. Maglagi din takwa. Sana pa nga nakasuot pagpaturog. Nakasuot ito pagturog. Edward, alek na ito ang gundawing sorry. Diyak kami na muna dyan talaga nga kinapudno eh. Agyaman kanagyaman kami kini Wilfred. Tadi di version me. Isot patsem nga kinapudno. Kasi lang namin diyak mamati ang kasi ugali ni Janice. Sumudlagay nga secret ko na. Inat kahit mo sa akong secret. Ilidamang kang kuhanan no the boyfriend na. Andan ko na. Iso na lang ti secret. Ilimad me tanatat kahit ti boyfriend ko na. Siguro adagundaw hindi nga agsasalita kam kini Wilfred nga adagay iti asadag mini Janice. Nginaibaga kini Wilfred nga sikat ikayat ko. Ngem jak lang maibaga. Kasla may gawit ti sakak, mabalod ti dilak. Naging gayon siyang asing ni Wilfred nga idanon ko na ito nga riknak kengka iti gayem mo nga ni Janice. Taisot mga idanon ni Janice kengka. Isong inawis ko ni Janice.
Ngatian mo ni Janice, ket i-date ko tapno ibaga kang kwa na I love you. E amok din nga nangig na nga sikatikayat ko. Isu nga nangaramid ti pamuspusan. Kuna nangarot ket amok, Edward, kan siya tikayat mo, so yung date na, kadawang pagdanagam, taitakit sungbatang kan ko na. Yung jak pa yung baga, jak pa na ibaga tirantak. Narakop na, nagkan na tilips ko. Ngayon saan ko binalas? Ibaga ka ko na. Di kinapudno na kita, saan nga siya ka? Nudikat ni Deborah ko na. Nga kahit ko mga idano mo ka ni Deborah, nga ipatpatag ko isuna. Hindi naman imbagakin ka. At a feeling na, kata, yung bilang naka-boyfriend, hindi ito tao matrelasyon mo. Kat kaputa, sana malukit tirik na, tapno isot ayatek. Kasi siguro hindi na panunot na. Ang pinagbalin na nga, linokok isuna, nga insinak, kaputad dan sa bali nga ipatpatag ko. Kasi iti pinagparang na, di ba? Ngam saan nga dahi ti kinapudno. Ti kinapudno, aramatik ko mga bridge. Nagmadimad kayo na yung aramatik mga bridge kita. Handa kayong pa nagkurso na ka. Sana dadailan tapno. Saan ka nagtungpal kanya, parang ganun. Nakadal-delikado kayo mga kayem ni Janice. Ano ka kasta? Gayem mo ang imtuno kuhan kita hamang na nagbaling nga gayem ata dadya kayat na sabali ba't ti kayat na dadya ba't kayem dadya kinabot no so nga ano kasi man tinapasamag kahit kumalawlawagan ti amin saan nga ni Janice nadikat siya I love you Deborah. Uri pinagsawsawaan ka? Okay lang. Tadi mo amot kinapudno. Nagbaligim at tigayam mo ng padpadagas kanya. Kontra ken ka. Imimbag ta. Inasadgan na ka ni Wilfred. Kininikam ti kundaway. Nga nang imbagat kinapudno. Imbag tawanan dito ni Janice. Iso nga nakaumayag. Tapos bagakin ka, I love you. Edward. Ngayon mo, pagkarigan ta, awang pitigmarig ng kanyak. Nagkasaganak ka mga oray. Nagkasaganak nga guray. Sa laki di mo mabayang. Ken ka po manong name it na amuakon ti kinapudno. Nagsublimat laing manong name it dati nga nalimod ariknak ken Edward. Napukawan ti gurak ken kuana nga sang ngarumpeng ko mga gurak. Kalpasan laing manong name it nem nga bulan. Dakamin ken Edward. Yes. Agyawanak Deborah. Agyawanak. Sabi ko mga Edward. Tas mo nga ramidan kanyak, tinaramid mo kini Janice. Uy, kurka. Awamat matinaramid ko kini Janice. Ay, wala niya. Awamat gayang relasyon niya. Okay. Sabi ko mga, saan ako nga saktan? Saan ka dumabaling nga saktan? Deborah. Ikabuti patpatay ka unay-unay. Nagyaman na. Dito ko nga narik na irot ti arakop ni Edward kan para nagidibibig na manunemi nganyamal na ka nagidibibig ko. Naragsakak siyempre. Dati lalaki nga danalimod panagayat ko keng kuana ket ipatpatagnak matgayam. Ngagpimpin na tag kami. Ini maamuanin ani Janice nga dan relasyon mi.
ad-adan di misuot na. Aging ka na mamilaangan nga nag-resign soon. Ayaw ang gamin na Janice. Di na siguro maibtura na, ti apal na kanata. Kita dapat ni Wilfred Hamot kanod kayat ni Wilfred isuna. Kadi. Hamo na panunutan ni Sona. Yan tangi kita ako matbasol mo kayong kuwana. Sumatagbas basol. Ano arti mabalinta? No kagurgura na ta. Tinasken, kadag pimpinatagda. At no, mabalin, tulagan dan di kalaysata. Agur nung tapay, Edward, manupay nga tawin. Sige, dua pa nga tawin, may salangin tawin. May salangin nga tawin. Iso nga mapasan, nga adda na suruk ang makatawan ti relasyon min manunemi natulagan ti kalay sa amin. Aging ka manunemi nga nag-ring ti cellphone ko. Ni Janice. Di pagayam nagbalot ti number na. Hello? Deborah? Yes, Janice. Congratulations in advance. May kanto Saanin? Man. Di mo penalipatan ni Edward. Awan pa kasukat na. Adamat ka din. Ada kasukat na. Naman niya. Tsaka mo. Takas lang ni Edward pa lang tikayat ko. Nakadal-delikado ka. Huwag kakayat mo ito sulit-sugid ka. Asawak into nag-asawa kami na. Di mo ka di kayat? Naduwatamat lang? Hagagangaw ka, kasta. Kahit mo kaya't lang mga darumuman ni Edward. Rabi kayo na sa loko. Handong amidan deta ni Edward. Ore manu nga Janice timang sulisog keng kuana. Pacheck. Ngagtali na Ed ka na pudno ni Edward kanya. Nag-asat ka. Dati nga friend ko. Apetitan mo ka di kayatan nga gayam na. Saan ka na siya tagayam Huwag nga ron. Nakadaldelikado ka. Dahil din manong name iti na udi nga pa nagsarita mi Kenny Janice. Di matan kumun kontak. Awang matipambarak amang kontak ken kuana. Kaya di agasawa kami. Kalaysa kam kiniya. Edward awan ni Janice. Manong name. Kaya naragsak kami. Adan nga kabukbukodan mi nga balay. Manong name with katulong. Kad gabot tama diti agkopsinaan nga agasawa, siyak iti makar mano. Iti sa bali nga branch. Iso nga, among obisina kam nga dua, ngayong saan kami ngagpadpada ati pang obisinaan. Natakatulong mi, kanyaya, dagiti taluhan nak mi, manong nemi, ni Wilfred, nagayim ni Edward, manong ni, adamatin asawa na, kaya na dua matan ti putod. Dito nga ron, ti pagkasaritak, manong nemi, thank you, itilaig mo, nang urnos, kalpasan nga kinsan keng ka, titalya na through your messenger. Kaya nagyaman ang itilaig mo nga nang iportray, kat sabi ko mata, damat na ibatik nga andal, liwliwakin pagsarmingan tibiyag, kadag itipadak nga nagbuya, kaya hindi mga igit. Ito nga ron, nagyaman nga paghayam mo, Deborah.